Apollo 13 crisis 1970, noong April 1970, tatlong astronaut ang bumiyahe papuntang buwan. Isa itong ordinaryong misyon para sa NASA. Wala nang masyadong interesado dahil pagkatapos ng unang moon landing, akala ng mundo tapos na ang excitement. Pero sa loob lamang ng ilang segundo, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa kanilang spacecraft. Namatay ang oxygen system. Nawala sila ng kuryente. Unti-unting nawawala ang hangin para makahinga. At habang sila'y lumulutang sa malamig at madilim na kalawakan, mahigit 300,000 kilometro mula sa Earth, isang mensahe ang ipinadala nila sa NASA na hanggang ngayon ay isa sa pinakatanyag na linya sa kasaysayan ng Houston. We have had a problem. Sa sandaling iyon, akala ng buong mundo mamamatay ang Apollo 13 crew sa outer space. Pero ang sumunod ay isa sa pinaka-impossible rescue mission sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ito ang tunay na kwento ng The Apollo 13 crisis. Section 1 NG Space Race. Noong dekada 1960, mainit ang kompetisyon sa pagitan ng Amerika at Soviet Union. Tinawag itong na Space Race. Hindi lang ito tungkol sa science. Hindi lang ito tungkol sa exploration. Ito ay laban ng kapangyarihan. Sino ang unang makakarating sa space? Sino ang unang makadala ng tao sa buwan? Noong 1969, nagtagumpay ang Amerika sa pamamagitan ng Apollo Air Mission. Si Neil Armstrong at Buzz Aldrin ang naging unang tao na tumakbo sa buwan. Buong mundo ay namangha. Pero pagkatapos noon, unti-unting nawalan ng interes ang publiko. Para sa karamihan ng mga tao, another moon mission na lang ang Apollo 13. Walang nakakaalam na ito pala ang magiging pinakatilikang misyon ng NASA. Section 2 NG's Crew NG Apollo 13. Tatlong astronaut ang sakay ng Apollo 13. Si Commander Jim Lovell, isang veteranong astronaut. Si Jack Swigert, na huling minuto pinalit sa original crew member dahil nagkaroon ng exposure sa German missiles. At si Fred Heise. Sila ay highly trained lahat. Confident ang NASA. Confident din ang crew. Ang misyon nila, lumapag sa buwan, magsagawa ng experiments, at ligtas na bumalik sa Earth. Simple. At noong April 11, 1970, lumipad ang Apollo 13 mula sa Kennedy Space Center. Umakyat ang napakalaking Saturn V rocket. Walang sinumang tao ang nakakaalam na ilang araw lang mula noon, magsisimula ang bangungot. Section 3 ang siklas ang problema. Sa unang 2 araw, normal ang lahat. Nagbibiro pa ang crew. Relaxed ang mission control. Parang ordinaryong mission lang. Pero noong April 13, habang nasa halos 320,000 kilometro sila mula sa Earth, may simpleng utos ang mission control, paghaluin ang oxygen tanks. Routine procedure lang ito. Paulit-ulit nang ginagawa sa ibang missions. Kaya sinunod ni Jack Swigert ang command. At ilang segundo matapos pindutin ang switch. Boom! Humanic and buong spacecraft, namatay ang ilaw. Nagkaroon ng warning alarms. At agad nilang naramdaman, may seryosong nangyari. Section 4, Houston, may malaking problema. Tahimik ngunit seryoso ang tinig ni Jack Swigert. Air Houston, we've had a problem. Ngunit sa mission control, akala nila minor malfunction lang. Pero habang tinitingnan nila ang telemetry, unti-unting nila na-realize ang katotohanan. Isa sa oxygen tanks ang sumabog. At ang mas malala, nawawala din ang oxygen sa ikalawang tank. Ang oxygen na iyon, hindi lang para sa paghihinga. Ito rin ang source ng electricity ng spacecraft. Nawawala ang oxygen habang unti-unting rin namamatay ang buong system. At sa gitna ng outer space, walang rescue team. Walang repair station. Walang backup ship. Kapag tuluyan nang nawalan ng power ang spacecraft,
Mamamatay silang lahat. Section 5 Panic sa NASA. Biglang nag-iba ang atmosphere sa mission control. Lahat ng engineers nagmamadali. Walang sumisigaw. Pero bawat segundo mahalaga. Si Gene Kranz, ang flight director, alam niyang nasa kamay nila ang buhay ng 3 astronaut. Hindi na possible ang moon landing. Ang priority ngayon, survival. Kailangan nilang makauwi. Pero may malaking problema. Hindi sapat ang power ng command module para sa buong trip pabalik sa Earth. Kaya gumawa sila ng desperadong plano. Gagamitin nila ang lunar module na ginawa lang sana para sa moon landing bilang emergency lifeboat. Pero may isa pang problema. Ang lunar module ay design para sa 2 tao, hindi 3, at hindi para sa 4 na araw. Section 6 ang malamig na pero. Habang tumatagal, lalo pang lumala ang sitwasyon, pinatay nila halos lahat ng sistema upang makatipid ng power. Naging sobrang lamig sa loob ng spacecraft. Halos magyelo ang interior. Nagkaroon ng condensation sa walls. Kunti lang ang tubig nila. Nagugutom sila. Nanghina. At halos hindi makatulog. Pero ang pinakanakatakot ay ang carbon dioxide. Habang huminga sila, tumataas ang carbon dioxide levels sa lunar module. At kapag lumago iyon, malalason sila. May filters naman sana, pero may catch. Magkaiba ang design ng filters ng command module at lunar module. Parang sinusubukan mong ihang ang square peg sa round hole. Impossible, pero kailangan nila itong mapagana. Kung hindi, mamamatay silang 3 bago makarating sa Earth. Kung gusto mo mas marami pang tunay na kwento ng survival, disasters, mga historical missions na muntik nang matapos sa trahedya, hit that like button, mag-subscribe ka, at i-click ang notification bell dahil bawat linggo may bagong kwento tayo dito na mas matindi pa sa pelikula. At ngayon, ipagpatuloy natin kung paano sinubukan ng NASA iligtas ang Apollo 13. Section 70 sa Mailbox 1 Solution. Sa Earth, nagmamadali mag-isip ang mga engineer ng NASA. Paano nila mapapatakbo ang incompatible filters gamit lang ang mga materyales sa spacecraft? Wala silang advanced tools. Kaya ginamit nila ang kung anong available, plastic bags, cardboard, thread, hose, literal na improvised engineering. Tinawag nila itong mailbox at step-by-step nilang itinuro sa astronauts kung paano ito buuin. Imagine mo yun. 3 tao sa outer space na nakasalalay sa buhay sa cardboard at duct tape. Pero gumana. Unti-unting bumaba ang CO2 levels at sa unang pagkakataon matapos ang pagsabog, nagkaroon ng pag-asa. Section 8 ang tragedyang halos mangyari. Habang sila lumiliko sa paligid ng buwan, isang napakasakit na realization ang tumama sa crew. Nakarating sila ng buwan, pero hindi sila makakababa. Sa halip, dadaan lang sila dito upang gamitin ang gravity ng buwan bilang slingshot pabalik sa Earth. Habang sila nakatingin sa madilim na ibabaw ng moon, hindi nila alam kung sila man lamang makakauwi buhay. At sa Earth, milyon-milyong tao ang nanonood sa balita araw-araw. Nag-aalala lahat. Naghihintay lahat. Dahil walang kasiguraduhan. Section 9 ang power problem, isa pang malaking problema ang kinakaharap nila. Kailangan nila i-restart ang command module para sa re-entry. Pero halos mababa na ang battery power. At walang nakakaalam kung pasapat pa ba ito. Ang normal startup procedure, gumagamit ng sobrang daming electricity. Kaya ang mga engineer ng NASA gumawa ng bagong sequence. Pinaka-minimal power usage. Walang room for error. Kapag nagkamali sila, maaring mawalan ng total power ang capsule. At kapag nangyari iyon, wala nang pag-asa. Section 10 Re-entry fear.
Pagkatapos ng ilang araw na paghihirap, papalapit na sila sa Earth. Pero kahit na malapit na sila, hindi pa rin sila safe. Dahil ang re-entry ay isa sa pinakamapanganib na part ng anumang space mission. Kapag mali ang anggulo ng pagpasok nila sa atmosphere, dalawa lang ang pwedeng mangyari. Too steep, masusunog sila. Too shallow, tatalbog sila palabas ng atmosphere at mawawala sa space. At dahil damaged ang spacecraft, walang nakakaalam kung ano ang mangyayari. Section 11 ang pinakakatahimik na minuto. Habang pumapasok ang kapsul sa Earth o sa atmosphere, nawalan ng communication. Normal iyon during re-entry. Tinatawag itong blackout period. Pero sa Apollo 13, mas matagal ito kaysa normal. At habang lumilipas ang bawat segundo, lalo lang nag-aalala ang NASA. Tahimik ang mission control. Walang nagsasalita. Dahil inisip ng lahat ang parehong bagay. Baka hindi sila nakaligtas. Section 12 Tihim Miracle at pagkatapos ng nakakapangingit na katahimikan, biglang may narinig silang mga boses. Apollo 13 was alive. Nag-cheer ang buong mission control. May ilang pa halos maiyak. At ilang minuto matapos yun, ligtas na bumagsak ang kapsul sa Pacific Ocean. Pagkatapos ng halos 4 na araw ng survival crisis, nakauwi na buhay sina Jim Lovell, Fred Haise, at Jack Swigert. Buong mundo ay nagdiwang. Hindi dahil nakarating sila sa buwan, kundi dahil nalampasan nila ang imposibleng sitwasyon. Section 13 What Real Sanhi? Pagkatapos ng misyon, inimbestigahan ng NASA ang tunay na sanhi ng explosion. At ang dahilan, isang kombinasyon ng maliit na engineering mistakes. May faulty wiring sa oxygen tank. At dahil sa dating testing procedures, nasira ang insulation ng wires. Nang i-activate nila ang oxygen steerer, nagkaroon ng spark. At iyon ang nagpasabog sa tank. Maliit na technical issue. Isang muntik na pumatay sa 3 tao sa kalawakan. Section 14 Angle Legacy and Apollo 13. Hanggang ngayon, itinuturing ang Apollo 13 bilang isa sa greatest rescue missions in history. Dahil hindi perfect ang mission, kundi dahil sa teamwork. Sa ilalim ng matinding presyon, walang sumuko. Walang nagpanik. Nagtulungan lahat. Astronauts, engineers, mission control. At dahil doon, 3 buhay ang naligtas. Section 15 ang human side ang story. Pero higit sa lahat, ang Apollo 13 ay kwento ng tao. 3 lalaki alam na posibleng hindi na sila makakauwi, pero nanatiling kalmado. Mga engineer na halos hindi natulog para maghanap ng solusyon. At mga pamilya na naghihintay sa Earth habang hindi alam kung makikita pa nila muli ang kanilang mahal sa buhay. Ito ang dahilan kung bakit hanggang ngayon, sobrang powerful pa rin ng kwentong ito. Sapagkat ipinakita nito kung gaano kalakas ang tao kapag nagkakaisa para mabuhay.